So, good morning guys. Today is Saturday. Wala na naman tayong trabaho guys. So, this is French from Adventure. Welcome to my channel. Kung bago lang kayo sa aking channel, please do subscribe and hit the bell icon para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos. What's inside this box guys? So, magre-review tayo ng washable air filter. So, buksan na natin. So, later na yan natin na-review. Ito muna. So, this is Panther para sa clip natin. So, buksan natin. So, ito na siya guys. So, maganda yung texture na. Washable air filter. So, para na siyang goma. Parang rubberized na siya. May mga ano siya, parang screen. So, kabit na natin guys. So, kasi nag-DIY na tayo guys ng airflow. Kailangan na natin palitan ng washable air filter. Para lagi siyang malinis guys kasi papasukan na siya ng dumi dahil dito. So, review ko about dito. Maganda yung attack niya. Tumitipid siya sa gas. So, kabit na natin to. So, tools we need para mabuksan ito. Screwdriver lang. Yung tools na need natin dito para mabuksan. Yung 7 pieces of screw. So, baklasin na natin. So, natanggal na natin guys ang dumi na ang filter ko. Around 7,000 kilometers na yung natakbo natin. So, kabit na natin to guys. Ang tigas yung bago malambot siya. So yun. So nakakita natin. So yun na guys, napasok na natin. Hirap ipasok kasi na-deform na yung ano, parang rubber nya. Kasi nilagay kasi ng box. So that's it.